Kinakailangan tayo ang henerasyon na magwawakas sa matinding kahirapan. Tayo ang henerasyon na pinakapursigidong Labanan ang kawalan ng hustisya. at hindi pagkakapantay-pantay. at ang henerasyon na siyang susugpo sa climate change. At ito ang gagawin natin. Ang Sustainable Development Goals. 15 taong plano para sa ating lahat. Sa bawat sulok ng mundo, Wala tayong iiwanan. Mamumuhay tayo sa isang mundong walang sinuman ang dumaranas. Mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan walang nagugutom at gumigising sa umagang nagtatanong, May kakainin ba yun? Mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan walang taong namamatay sa sakit na may lunas. at kung saan Ang tamang pangangalaga. Ng kalusugan ay panghabang buhay. ang karapatan ng lahat. mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan lahat Ay nakakapag-aral at nabibigyan ng sapat na kaalaman. At kasanayan, para sa isang masaganang buhay. mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan lahat ng kababaihan At lahat ng batang babae ay may patas na oportunidad upang umunlad. maging matibay at ligtas. hindi tayo magtatagumpay. Kung kalahati ng mundo, ay naiiwanan. mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan lahat ay mayroong malinis na tubig At maayos na palikuran. sa bahay, Sa paaralan, at sa trabaho. Mamumuhay tayo sa isang mundong Sapat na enerhiya para sa lahat. Init, ilaw at kuryente na hindi sumisira sa mundo. Sa isang mundong umuunlad ang mga ekonomiya at ang kayamanang tinatamasa. Ay siya rin magbibigay Ng disenteng trabaho para sa lahat. sa isang mundo kung saan ang ating mga industriya Infrastruktura at pinakamahusay na inobasyon. Mamumuhay tayo sa isang mundong walang diskriminasyon at labis na di pagkakapantay-pantay. Sa loob ng ating bansa, sa pagitan ng mga bansa. mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan ang lungsod at komunidad ay ligtas. Maunlad at sumusuporta sa mga naninirahan dito. Mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan ibinabalik natin Ating kinuha sa inang kalikasan. Mamumuhay tayo sa isang mundong desididong sumpuin ng banta ng climate change. Mamumuhay tayo sa isang mundo Kung saan pinangangalagaan natin ang ating mga karagatan. Mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan pinangangalagaan natin ang buhay sa kalupaan. Mga kagubatan, mga hayop. ang kabuuan ng ating daigdig. Mamumuhay tayo sa isang mundo kung saan may kapayapaan sa bansa. kung saan ang lahat ng pamahalaan ay may pananagutan. At isang mundo kung saan mamamayani ang hustisya at bawat isa ay pantay sa harap ng batas. At tayo ay dapat mamuhay sa isang mundo kung saan ang lahat ng bansa at ang kanilang mga mamamayan Ay magtutulungan upang isakatuparan ang Sustainable Development Goals. sa lahat ng mga tao at sa lahat ng sulok ng mundo. Ito ang United Nations Sustainable Development Goals. Tayo na't kumilos Sabay-sabay nating isakatuparan ito. Para sa atin, Ito ang United Nations Sustainable Development Goals. Coronavirus outbreak. Australian bushfire continue. Minneapolis riot. Black Lives Matter riot. Death of Kobe Bryant. Death of George Floyd. Huge explosion occurs at Central Beirut, Thailand ball shooting. That was what happened in 2020, and we can say that 2020 is the worst year in our generation. We can
yes, we can say that 2020 is the worst year in our generation. But all of this pandemic, riots, criticism, accidents as just what they are. Remember, we are scout. We can make the world a better place again. And 2020 taught us to be clean, safe, appreciate, and all. So good morning, everyone. I am Scout Dave Anthony Jaime from Davao City Council, and I'm with nothing. And welcome to Scout Heritage Night. So today, kung mapapansin niyo po, ako lang po ay mag-isa dahil po ang aking co-host po na si Nelson Ipurillo ay ang kanyang lugar po na Negros Occidental is nagkakaroon po ng matinding baha at patuloy na pag-ulan at meron po ang ibang parte ng Negros Occidental is nawala ng kuryente. Kaya po naapektahan po siya at hindi po siya makakadalo ngayon na live, pero in next week meron na po siya. So don't worry. So ayan. So nangyari nga sa 2020 is mga worst like parang pagputok ng bulkan, Bagyong Ulysses, and more. Pero tayo ay mga scout. At sa bawat problema na ito ay meron tayong natututunan. So ayan, no? So good morning everyone. And speak of natututunan is good morning muna kay Roy. Scout Roy, good morning everyone watching again from Camarines Sur Council. Sorry. So ayan. So good morning sa inyo and thank you for watching. At sabi din po ni Del Cabales Wu as a like parang support yan siya, di ba? So, galing din po siya from Davao City Council. At sabi po ni Joshua Miguel Auman, go! Chanchu, ha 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 ha. So, ayan. So, scout po din siya. Galing po sa Davao City Council. And good morning din kay Scout Pagandoy. Good morning po, ma'am, sir. So, ayan. So, speaking of natututunan, is meron po tayong tatlong guests ngayon from different council na sasabihin po kung ano ang natutunan nila sa 2020. So, my first guest for today is galing po siya, tonight pala, is galing po siya from Davao City Council at siya po ay nanggaling sa Davao Chongwa High School at siya po ay isang lady scout at siya po ay isang Filipino-Chinese individual na mahilig mag-approach sa ibang tao and happy-lucky din na type of person. At siya din po ay kabilang sa Pantalil 54th founding anniversary at siya po ay isang scout, cooperative games at sumali din sa join the EMR and Council Scout Jamboree in Malagos. So please help me welcome Shanley J. Luis T. Cho from Davao City Council. Hello po, 大家好. I'm Scout Shanley Tiu from Davao City Council. Thank you for having me here po. So ayan, so good morning sa iyo, no, Ma'am Shanley. So Ma'am Shanley, how was the celebration of New Year dyan sa inyo, especially with the onset of COVID-19 pandemic? So the celebration of New Year, no, it was different. I always feel that there is something missing. I can say that it was different because I wasn't able to spend the best times of the year with the other members of the family, which is the father's side, no? We were still able to do the usual things, the house, preparing food, following Chinese traditions, no? Exchanging gifts, ang paos, and we still had games for the kids, no? It is different, it may be different, but we still did everything to enjoy the moment, no? About the COVID here in Davao City, no? Unfortunately, the cases continue to rise, but most are mild cases na lang. And the fatalities are decreasing already. So there is still strict implementation, no, of FM Pass and QR codes. And as to celebrations, as much as possible, celebrate at home lang. Yun po. So ayan na. So ang ating pong mga LGU and Government of Davao is gumagawa po ng paraan para po ma-decrease ang mga COVID-19 using the FM Pass and QR code. At pagkakaalam ko is 15 years old and above lang po makakuha ng QR code here in Davao. And so ayan, so sabi pa nga po ni Ma'am Shanley is
nanibago daw po siya sa New Year. Actually, ma'am, hindi lang po ikaw, kundi tayo pong lahat, di ba? Dahil po hindi po tayo makakalabas, hindi tayo like, parang, alam mo, like, parang expand our borders, di ba? So, dapat tayo ay nasa bahay lang, pero may naman tayo mga tradition na pinapalo, celebrate, like, parang sa 12, talon-talon, etc. And of course, the ampaw. Pag ang lola may hawak na ampaw, takbo ka na sa kanya. So, ayan. So, thank you, ma'am. So, for our next guest for today is galing po siya from General Santos City Council at siya po ay galing sa General Santos City National High School at siya po ay isang member sa Boys of the Philippines at siya po isang senior crew leader of General Santos City National High School for 4 consecutive years at siya po ay isang ginoong Scout 2018 of General Santos City Council. So please help me welcome Daniel Kirby A. Ubongen from General Santos City Council. So, hello sir, good morning. Good morning, sir. So, ayan sir, good morning sa you, no? So, ayan sir, kumusta naman po or how was that celebration of the New Year dyan sa inyo, especially with the onset of COVID-19 pandemic? Ang celebration ng New Year dito sa amin ay medyo kakaiba siya kumpara sa mga nagdaang taon. Kasi nga, di tayo pwede lumabas at nahihirapan tayong makapiling yung mga kapamilya natin na nasa malayong lugar. Kumbaga, yung banta ng COVID-19 ay hindi nawawala kaya nakakapagpanibago lang na ganito ang sitwasyon natin ngayon. Ngunit dito sa lungsod ng General Santos ay naging mabuti naman ang paggunita o pagsalubong sa bagong taon. So, ayan sir, no, thank you, no. So, tama nga po sinabi ni sir, no, na hindi natin makakapiling yung nasa ibang bansa, pero pwede naman natin sila makapiling through Messenger, to Zoom, or any platform na ma-connect tayo sa kanila. So, next is, ang ating guest po ngayon is galing po siya from Tagum City Council at siya po ay nanggaling sa University of Mindanao Tagum College at siya po ay isang Eagle Scout awardee since 2017 during the 6th ASEAN Jamboree. At siya po ay isang 4th quadrant rank holder in Rover Scout and currently a volunteer adult leader sa University of Mindanao Tagum College and Tagum City Council. At siya po ay isang one of the participant of last IDJ Korea as adult leader. So please help me welcome Angeline Calulot from Tagum City Council. Hello, maayong buntag kanyang tanan. Good morning, Scouts. I am Angeline Calulot from Tagum City Council and it's an honor to be invited. So, ayan ma'am, no? So, ma'am, mayong buntag sa imo po. So, ma'am, kumusta or how was the celebration of New Year dyan sa inyo, especially with the onset of COVID-19 pandemic? Well, sa amin dito, well for me, wala masyadong ang tawag nito is, walang pagkakaiba para sa akin kasi ako mahilig lumabas ng bahay. So, ayun, wala akong masyadong masasabi na different from last year. Pero nung isang araw na naglalakad ako sa labas, it's so quiet, parang nanibago ako bigla. Hello? Dati madaming Christmas decoration ako makikita sa labas, pero ngayon wala. Pero doon sa downtown or sa capital talaga, kakaiba. Masasabi ko na kakaiba. Last year madaming taong nag-attend nung yung pagpailaw ng giant Christmas tree dito. Pero this year last year is only the staff ng munisipyo lang yung naka-attend. Very sad talaga. Oo nga, no? So, from 2019, like, parang tayo po ay gumagala pa and makikita din, like, parang pag-ilaw ng mga bawat Christmas tree and every places. But today, like, parang, alam mo yun, like, parang bawal lumabas, dyan lang kayo, so kami lang dito, di ba? Pero, actually, nakapunta ako sa Tagum City Council and then, ang laki-laki ng kanilang Christmas tree at
grabe kaliwanag. So, good morning sa'yo, Scout Jason, watching from Abra Council. So, ayan. So, good morning sa lahat-lahat. So, hello din kay Scout Stanley. So, ayan. So, mapapansin ninyo, marami na pong bumabati sa inyo today in the comment section. So, ayan. Mga viewers, if meron po kayong mga tanong sa ating mga guests for tonight, is pwede po kayong tumanong through the comment section para po masagot yan ng ating mga guests for today. Sorry, nalito ako. So, ayan. For our first question, is ito po ay question po kay Ma'am Shanley is, Ma'am, what was your greatest realization after the year 2020? Kasi alam naman natin, like parang 2020 is about pandemic, iniguluhan, bagyo, and etc. So, ano? After 2020, don't know what will happen. So I just want to cherish every moment with my loved ones and do something that will make me happy. Show them how much you love them and how important they are in our lives, because we'll never know that tomorrow may be the last. So there's no assurance when this will end. Let's not waste our time doing unnecessary things because we don't know what the future may bring. I also realized that life must go on and we have to accept this new normal. We should overcome the fear and accept that COVID is real. Diba may kasabihan that prevention is better than cure. So the best prevention is to keep ourselves healthy. Follow safety protocols, practice proper hygiene, be updated to the recent news about the virus. And most importantly, keep a positive outlook in life. Yun po. So, ayan, no. So, sabi nga po ni Ma'am Shanley is, mahalin niyo po ang inyong mga magulang, mga kapamilya dahil hindi po tayo sigurado kung kailan po sila mawawala. 'Di ba? Like parang may lola, may papa, may mama, may mga kapatid, 'di ba? Kahit sa mga bahay, mag-away-away pa kayo pero huwag niyo po kalimutan na magmahalan. And then sabi din niya po is dapat daw po tayo mag-sanitize. Of course, dapat tayo mag-sanitize always. Pag tayo lalabas ng bahay, wear face shield, face mask, and then pag uwi sa bahay, ligo agad, hugas agad ng kamay para ma-prevent natin ang pag-spread ng COVID-19. So, how about sa'yo, Sir Daniel, no? So, what was your greatest realization after the year 2020? Kung para sa akin, na-realize ko lang na life is too short. Parang napakaikli ng buhay. Kasi, lalo na ngayon sa kasagsagan ng pandemya, parang sa bawat araw, kailangan nating gumawa na mabuti. Kumbaga, napakahalaga nito para gumawa tayo ng mabuti. At huwag natin sayangin sa paggawa ng mga walang kabuluhang mga bagay at alam mo yon na na malay mo bukas o baka maya-maya ay mawawala na ang lahat. Kaya na-realize ko lang na sa bawat araw-araw na ginagawa natin ay kailangan nating, or as a scout, do our duties, not just to our God, to others. Hello? At sa ibang tao. Kaya let's cherish the every moment na nabubuhay pa tayo dito sa mundo. Huwag natin sayangin sa mga walang kabuluhang bagay. So, ayan, no. So, sabi nga po ni Sir, no, is dapat daw po natin isulit ang ating mga panahon habang wala po tayo and malamang perform your duty or ano pa ba yan, na as a scout. Di ba? Gawin natin to as a scout. So, sabi nga po ni Sir Kim Gamora, salamat po, Boss of the Philippines, General Santos City Council. So, salamat po, Sir. And next po is Ma'am Marie, no? What was your greatest realization after the 2020?
Well, as we know, 2020 was full of surprises and tragedies, actually. So, every month, marami something na magaganap, something big. So, expected na talaga. And super intense. Well, kung kay Sir, life is short. For me, this year is super short. Ang bilis ng panahon, ang bilis ng oras. Di ko in-expect. Hala, January na pala. Oh my God, ang bilis. So, even though this year was full of disappointments, pain, etc., we still need to be positive and face every challenges. Di lahat ng plano natutupad, minsan nagiging drawing, pero we really can't expect the something that might happen. So, fight lang, laban. So, ayan no. So, tama nga po ang sinabi ni Ma'am, no, na dapat po talaga positive always and hindi po natin na-expect na ganito pala ang 2020, no? Like, parang, di ba, alam mo ano in-expect sa 2020 na double-double because of 2020, di ba, dalawang 20, so double-double, like parang dalawang jowa. Joke lang, parang double-double, like parang double upper grades or double, ano pa ba yan, di ba? Pero, nasa positive side. Pero, like parang nag-turn around, ito naging negative siya. Pero that's okay. Dahil, actually ngayon, buhay pa kayo, di ba? So, di ba, like parang araw-araw natin itong pasalamatan. And then, alam mo yun, like parang magpasalamat kay God, etc. So, good morning din kay Sir John Madeline from BSP Tagum City Council. So, sir, good morning sa'yo. And good morning din po kay sorry, di ko mabigkas ang name, pero siya na lang mabigkas ko, no? So, hello, Shanley, love you. So, sana all love you, no? So, for our next is, so, natawa si ma'am. Next question is for Ma'am Shanley is, what do you expect in this year for yourself, particularly as a student and as a scout? And what was the things that you started to work or develop in the early days on this year? It can be based on your beliefs or tradition. So ngayon na year, Ma'am Shanley, no, is ano bang ina-expect natin na mangyari na as a student or as a scout na may event na ba na jamboree or etc. O kaya ano nga ba ang ginagawa mo na sa pag-aralan o start na trabahuin para ngayon na taon? So, di ba we can't go back to our normal lives yet? But we already know how to live with it, COVID. No? I hope that this will end soon. No? So we can go back to school, to have face-to-face classes, to practice our social skills, no? And have better learning experience. No? And the scouting, I hope that I would get involved again, no, sa activities. And as for the early days of this year, no, we are slowly decluttering the whole house. No? We actually made this a habit, no, kasi we believe, no, my family believe that cleaning ensures that we don't carry our last year's life to this year's. We don't want, diba, to the events that happened in 2020 to happen this year. No? So that's why we want to have a fresh start this year. That's all po. So, ayan o. So, malaking impact sa akin yung belief nila Ma'am Shanley na nalinisin ang bahay para kalimutan yung nakaraan, di ba? Like, parang, wag mo na remember yon na nasaktan ka or etc., di ba? So, sana ganun lahat, di ba? So, linisin ang mga bahay para makalimutan ang nakaraan at at asikasuhin kung ano ang today, di ba? For the future. So, ayan. So, next question is for Scout, Danielle. So, what do you expect in this year for yourself, particularly as a Scout and as a student? And what are the things you started to work or develop in the early days on this year? It can be based on your own beliefs and tradition. Kung para sa akin lang, I expect to be more responsible this year. And also to have that burning passion na
and eagerness to serve not just in our country but to others. So in the early days of this year, I already starting uh, to enhance my skills, and also sinisimulan ko na din yung gusto kong mangyari na maging mas responsable tulad ng ito. Ngayon nasa harapan niyo ako dahil ginagawa ko ito kasi mas gusto kong maging responsable sa mga bagay tulad nito na kung sa totoo lang maaari ko namang gawin yung mga bagay na gusto ko, kumbaga maglaro o mas piliin gawin yung module ko, pero gusto ko maging responsable Kaya nga nandito ako sa harapan niyo. Kaya yun ang mga bagay na mas gusto kong ma-improve this year. So, ayan, no, thank you, sir, no. So, ayun, basahin mo ni sir, no, na dapat po daw tayo maging responsible sa ating mga gawin, di ba? So, kaya nga po daw, siya nandito ngayon as a scout dahil it's our responsible, di ba? As a scout na join the events. So, ayan. So, for our next question is for Mama Marie again. What do you expect in this year for yourself and particularly as a student and as a scout? And what are the things you started to work on or develop on the early days on this year? It can be based on your own beliefs and tradition, etc. For me, I hope na sa taong ito is better siya sa 2020. Then, well, I'm looking forward for the upcoming activities sa scouting, and also I expect this year that I will be more active in scouting also. Kasi last year di ako masyadong active. Well, masasabi ko naman nagpa-participate din naman ako sa mga activities, pero di masyadong active talaga. Well, as a student, it is a very big challenge for me and for us naman talaga. Last year, medyo nahirapan ako sa transition from face-to-face to online. Na-shock nga ako Pero ngayon, comfortable na ako sa online. And as a third-year college student, going to fourth year kung papalarin, this year, magsisimula na kami sa thesis namin. So, it's a very big challenge talaga. Then, as of these days, I'm started working on a certain project. It's a mobile application project and I'm hoping na makatulong siya sa community. So, ayan, thank you, Mama Marino. So, ayan, so, kay Mama Marino naman is, pareha din kay Ma'am Shanley na mas better na maging, na wish na mas better ngayon 2021 kesa nung nakaraang 2020. So, ayan, no. So, question ko sa inyo mga ma'am, sir. So, ano nga ba ang inyong natutunan during 2020? Like, parang, ano nga ba yung mga scouting skills na nagamit during the 2020? So, start tayo kay Ma'am Shanley. Oh, so the responsibility, no? Being responsible at home. Diba, a scout is responsible man, diba? So, through this, I did everything that I can to help the house, no? Because wala man akong ibang magagawa, hindi mag-stay at home. So, I do everything. I do chores, and naalagaan ko yung isda ko, ganyan. And then, I polish my art skills, then, yun po. So, ayan, no. So, kay Ma'am Shanley naman is doing kung, like, parang, ano ba ang maiaambag natin sa ating mga pamamahay, di ba? So, how about sa Scout Daniel? Kung para sa akin ay bilang isang scout, ang pagiging masunurin natin ay sapat na yon. Sa simpleng pagsunod sa tuwing lalabas tayo, sa pagsuot ng mask, face shield, at pag-obserba ng social distancing. Sa tatlong simpleng bagay na yon ay lubos na nakakatulong na yon, lalo na sa panahon ngayon. So, thank you po, Scout Daniel. No? So, how about your Ma'am Marie? Well, sabi nga na ni Ma'am Shanley at ni Sir, responsible talaga. Be responsible on your work, your what do you call this? Your task na binigay sa iyo. Well, last activity yung IDJ. I hope everyone is familiar with this. The International Digital Jamboree
hosted by Korea. Well, that time, na-polish talaga yung pagiging creative and resourceful ko talaga as a adult leader and also time management kasi ang daming activities na binigyan nila sa amin and limited lang yung time namin na i-accomplish yung certain task. Kaya talagang na-challenge talaga ako dun. So, ayan, no? So, sabi di po naman ni Marine na doing our responsibility natin mga tasks is matapos agad during the time, di ba? During the deadline. Like, parang katulad sa mga modules, sa mga assignments, di ba? Like, parang, wag po natin hintayin pa kasi wag po kayo maging katulad sa akin. Pag bigay ng first module, hayaan muna. Pero pagka-deadline, di ba? Like, parang bilis-bilisan na pag-answer. Pero, ayan po, so tama nga po, maging responsible po tayo sa ating mga ginagawa araw-araw. So, tanong po ito na ating president ng Pinoy Scout TV na si Sir Ian Campo na what are the challenges you encountered during the pandemic where scouting activities are limited? So, how about you, Ma'am Shanley? So the challenges that I encountered is to hold back myself from social gatherings because we aren't allowed to go outside. So you are staying in one place na talaga. And you have to reach out to other people, to your friends because you're not seeing them for quite some time, Yun pa. So, ayan, no. So, kay Ma'am Shanley naman is parang pinipigilan niyang pumunta sa mga scout gathering, di ba? Kasi, alam mo yun, like parang tayong Pilipino, kahit may birthday, kasal, o kaya wala pang kasal, o kaya binyag, di ba? Always celebrate, di ba? Like parang kahit ano, i-celebrate di ba? So, like parang invite dito, invite doon, invite dito, invite doon. Pero ngayon, limited na lang, 25 na lang katao pwedeng sumali sa event, di ba? So, bawal na po tayo mag-social gathering. At nakakamiss naman po ang mga campings and jamboree, di ba? Like parang time with friends, di ba? Like parang kaya saan kayo pupunta? So, how about naman sa'yo, Scout Daniel? Pwede ba ulit, sir? What are the challenges you encounter during this pandemic where scouting activities are limited? Ang naging hamon para sa amin, sir, is talaga yung spirit ng scouting ay nawawala na dahil sa hirap na tayo makapag-gather ng mga tao, ng mga scouts para gawin yung particular na aktibidad. Para lang magawa yung aktibidad na yun ay maaari namang gawin ngunit sa pamamaraan na ng social media na kung saan nakakapagpanibago. Nakasanayan natin noon na harap-harapan talaga. So, ayan nga, no. So, actually, na-experience ko pa yung sinabi ni Sir na parang, like, alam mo, like, parang community service, like, parang every Rizal Day, Bonifacio Day, pupunta kayo sa park, and then mag-aalay ng mga bulaklak, di ba? Alam mo yun, like, parang gusto mong sumali sa event na to, kaso bawal. Gusto mong mag-serve, kaso bawal. So, how about kung through social media, sabi pa nga po ni Sir, no? Di ba, like, this, Pinoy Scout TV, and how about yung mga webinar, di ba, na ginagawa ang ating mga council para po may mga event and para po may mga scouting activities ang inyong mga council. So, our next question also, did the pandemic affected your scouting journey? So, how about you, Ma'am Shanley? For me, no, because the school is very active in scouting, so they still try their best to provide some activities for us to join. Yun pa. Okay, so how about you, Scout Daniel? Scout Daniel? Hello po?
So, ayan, para po tayo may mga technical problems. So, how about po kay Scout Marie? Scout Marie, did the pandemic affected your scout journey? No, actually, with the help of our very energetic and supportive Council Scout Executive, yung scouting spirit namin is nandyan pa din, di siya nawala. Though yung mga jamborees natin na usually ginagawa face-to-face, kinonvert siya into digital. Last year nga, instead yung jamboree namin na hineheld sa Freedom Park, sa Energy Park, kung saan yung last East ASEAN Scout Jamboree na held, ginawa siyang digital jamboree, which is, it's a little, it's a little different, pero na medyo awkward ako at first kasi I have to post all of my activities through social media. Pero kalaunan, naging okay lang din naman siya. It's actually fun activity. So, ayan po, no? At narinig ko din po na meron po ngayong darating pa na event ang Tagum City Council this October, di ba? So, ayan. Yeah. So, grabe po talaga ka-active ng Tagum City Council. So, ayan, no? So, sabi po niya is hindi po nawawala mga scouting spirits dahil po sa ginagawa ng mga kanilang council. And next, Sir Daniel, hello po. Sir? So, ayan. So, next, sana ba tayo? So, next question is, para po to kay Ma'am Shanley, can you share some unforgettable scouting moments during the campings or New Year celebration with your council every January or anything you wanted to share that with scouting? If wala, how scouting shaped and motivated you as an individual, especially at the beginning of every year? Okay, so I have a lot of unforgettable scouting memories there. So like we go to adopted schools. We actually have 5 adopted schools that are referred by the teachers in our school. No? So we have this give a gift program also wherein students in our school donate, and we are the ones who are going to wrap and bring those gifts to the children. So we also bring young scouts with us, no, so that they will have experiences to share to other scouts naman, no. So the emergency preparedness trainings, no, the campings in our unit, and also the strictness of our trainers. No. So the relief operation we had last December for Magfest, because that was the time na natamaan sila ng malakas na lindol, no? And the Chuchi Foundation, so we volunteer in their activities, no? From medical missions to rice giving. And yung adopted schools that I've been talking about earlier, no? We usually go there to visit them, no? Just to ask kung kamusta na sila, or like ano na nangyari, no? And of course, di ko makalimutan ang jamborees, no? Nung sobrang lakas ng ulan at binaha yung camp, no? It was really a great experience, no? So the fancy drill, the practices, no? The trainings for the Scout competitive games, I remember no na sobrang pagod kaming lahat noon dahil paulit-ulit para lang ma-polish aming skills, no? We managed to get 3rd place sa fancy drill. It was already a great achievement for us, no? So, and lastly, no, yung bondings that I have with the staff, no? Every time of meeting, the scout masters, no? You can really see the difference, kung ano sila in class and sa scouting, no? So to be honest, no, I really miss the busy life, no? Dahil scout ka na, tapos officer ka pa, SSG officer ka pa, and then student ka pa, no? I really miss it. I really miss balancing it. Yun po.
So, ayan, so kay Ma'am Shanley naman is yung mga events sa scouting and like parang nagulat ako doon na marami palang sinasalihan ang Davao Chongwa High School ng mga donations, 'di ba? Especially sa mga bata, 'di ba? Actually, nasubukan ko 'yan nung last month. Pumunta po kami sa Mati at namigay po kami doon sa mga bata ng actually ang team nun is Hug a Bear this Christmas. Binigyan sila ng pagkain at mga teddy bear, 'di ba? So, habang binibigay mo 'yon, yung mga ngiti sa mga bata is like parang nakaka-touch sa puso mo. And sa mga scouting jamboree naman, and especially sa mga drill competition. Alam mo yun, like parang pinapagalitan ka na, dapat snappy, dapat mabilis, dapat ganito, dapat lakasan mo pa ang pag-slap sa ano mo, legs, di ba? Like parang tunog talaga dapat, di ba? Alam mo yun. So, like parang yung mga busy life din na parang student ka pa pagkatapos dapat pagka 3 p.m. is dapat nasa field ka na para sa formation. 'Di ba? Alam mo yun, like parang tatakbo ka pa. 'Di ba? Alam mo 'yan, like parang nakakamiss din ng mga panahon. So, how about your Scout Daniel? Scout Daniel? So, hindi pa rin po tayo nakakarinig ni Scout Daniel. Pero that's okay. That's normal in our lives. So, how about you, Scout Marie? Every January sa school namin, we let our scouts focus on their academics talaga. Pero meron namang activities hosted by our council, pero minimal lang siya. Beyond January is, yun na, madaming activities na. Doon na yung mga trainings, camperals, and mga serves. And, well, pinaka-memorable for me, pinaka-memorable talaga yung yung isang araw, nag-rappel kami doon sa rappelling board, doon sa E-Park. I wonder if nakita mo ba yun? Inulan kami ng napakalakas, feeling ko binagyo kami nun, parang binagyo. Pero, okay lang din naman na safe na din naman kami nakababa. As for personal or individual, scouting really helps me relieve my stress and anxiety, lalo na sa mga school problems. Nalilimutan ko yung mga problema ko sa school, mga personal problems ko with the help of scouting. And lalo na ngayong college na ako, it's a rare for me na nakakasali and nakaka-volunteer pa din ako sa scouting kasi pack yung schedule ko madami nang naka-inline na mga activities. Pero nakahanapan ka pa din ng paraan na makasali ako. Okay. So, ayan, no. So, kay Mama Ray naman is yung sa mga, if you have may mga anxiety ka, stress, excuse me, depression or anything, di ba? So, nare-relief mo yan sa iyong mga kasamahan, di ba? Like parang share to others, like parang okay lang yan, ganyan lang yan. Tapos banding-banding na, tapos drill na naman dito. Tapos sabay-sabay pa kayo uuwi tuwing gabi, di ba? So, nakakamiss din yun. So, Scout Daniel, hello? So, ayan. So, that's normal lang po. So, sa ating mga viewers for tonight, if meron po kayong mga question, pwede po kayong magtanong sa ating mga guests for today. So, ayan, so hello po sa iyo, Scout Edmar watching from Negros Occidental Council. Sir, I hope, sir, okay lang po kayo dyan. So, please pray po sa Negros Occidental Council and nagpapasalamat din po kami sa mga gumagawa ng paraan at nagbibigay po ng mga relief goods sa kanila. So, ayan o. So, for our next question is, can you share the importance of scouting to the youth formation and upholding the sustainable goals? So, how about you, Ma'am Shanley? So scouting changed us into better people. It boosts our confidence and self-esteem. We were trained to think and work as leaders. We were able to adjust to people that have different
personalities because diba, every scout is different. Actually, no, our school is very strict when it comes to scouting. We tend to follow what's written in the manual. No? Besides that, we have this unshakable enthusiasm and understanding one another has been easy for us because, of course, we've grown in our awkward years now. We're very helpful, very friendly, ano pa ba, courteous, kind, no? To me, scouting brings out our best in the worst times, no? And because of this, no, it empowers the scouts to be active and be a good citizen that can create positive changes na to other people around them po. So, ayan, thank you, Scout Shanley. Na. So, how about sa iyo, Mama Marie? Yung scouting talaga is siya yung nagiging way or medium para ma-introduce sa lahat what is the sustainable goals or the sustainable development goals. Well, actually, pati ako first time, di ko alam kung ano yung SDG. Not until the time na ina-introduce siya sa amin through an activity which is yung Brigada Eskwela, yung SDG. Na-surprise din ako, meron palang SDG. And then that time, naka-realize kami na, pwede pala kami maka-create ng activities na in line sa SDG, which is very helpful sa aming community talaga. And then, with that, na-encourage namin yung mga kasamahan namin, lalo na yung mga newbies or mga bagong sali pa lang sa scouting. And especially the little ones or the Cub Scout, the Boy Scout, and the Kid Scout to participate. So, actually, tama tayo, ma'am, no, na parang nanibago ka or hindi mo pa masyado alam yung SDG. Actually, pareha po tayo. No, nalaman ko lang din po ang SDG nung sumali po ako sa Pinoy Scout TV. Actually, like parang sabi niya na, sige, pumili kayo ng SDG niyo. Ano yung SDG ko? Alam, like parang patay na, di ba? Like parang, yun, doon ko lang nalaman na meron palang ganon na project ang UN for 2030. So, thank you po sa nag-spread ng good news and tama din po yung sinabi mo na scouting is the way para mas-spread pa, di ba, sa mga kabataan. Di ba? So, ito, bali ang scouting is ginagawa siyang mabuting paraan para sa mga kabataan para baguhin ang mga kabataan, baguhin ang ating mga kinaugalian, di ba? Attitudes, di ba? Etc., di ba? Kaya sabi pa nga ulit ni ating pambansang bayani, Dr. Jose Rizal, na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So, kung gagawa tayo ngayon ng mabuti, so ating pagtanda is yun na din ang bunga, mabuti, di ba? So, how about you, Scout Daniel? Hello? For me, sir, ang importansya nito ay ito yung nagtutulak sa atin upang mapabilang sa ating organisasyon. Kumbaga, sa scouting, sir, ito yung susi para matagumpay nating makamit ang ating mga mitiin at ang ating mga gustong i-pursue pa. So, kung may mga bagay tayong Yes po, sir. Hello po? May mga bagay tayong nais makamit ay dapat nating ang scouting ay ang kasagutan dito at mabuting gabay para Hello? Hello, sir. Yes po. Hello po? So, ayan no. So, may mga technical problems po kay Sir Daniel na pero that's okay lang po. And sabi po ni Sir is mapabuti pa daw po ang scouting movement at ito na po ang susi para po sa
next generation. So, next question is, next question. Wait lang. Nawawala kayong mahiwagang script. As a scout, how do you embrace the new normal way of living in our country? So, how about you, Ma'am Shanley? So, as a scout, diba? So, we have the attitudes naman talaga that develop through scouting, no? Responsible. So, accepting the new normal is easier because we are already trained kasi, diba? Through jamborees, through campings, no? We are already flexible in those types of things, no? So that's why it's easier for me as a scout to embrace this new normal. Yun pa. So, ayan no. So, kaya po ni Ma'am Shanley, actually, like, parang tumatak yung sa isipan ko noon. Sabi din niya is, di ba, like, parang, ang ibang tao is hindi ma-accept ang new normal. Hindi nila ma-accept na bawal lumabas or etc. Pero tayo na as a scout, sabi po ni Ma'am Shanley is, sorry, is accept na po natin to, di ba? Kasi na-train na po tayo sa scouting. Di ba? Like, parang, gi-mold tayo ng scouting to be a better person and accept kung ano man ang nangyayari sa kasalukuyan. So, how about you, Ma'am Marie? For me, is be responsible lang talaga. Always follow the protocols. Di ba naging part din to siya sa 12 points ng scout law natin, which is helpful and obedient. We need to be helpful in terms of spreading the news or awareness to our friends and our families, and also be obedient in following the protocols that yung ina-announce ng government natin. Di ba nga scouting a scout is a role model in the community, di ba nga? So, ayan no. So, thank you po, Ma'am. No? So, kaya po ni Ma'am is ang scout is a role model in the community. At yun din po ang sabi ng aking teacher, like parang kung naka-uniform ka or hindi ka mo naka-uniform, gawin mo mabuti. Dahil ikaw ang re-resulta, di ba? Like parang i-look up ka ng mga tao. So, how about si Scout Daniel? Hello? Okay, so meron pong question si Mimi Samson. What one skill or character that your scout master taught you is the best to be shared to the future generation of scouts? So how about sa'yo, Ma'am Shanley? So I think it's the loyalty, because you're true to oneself and true to everyone, and then you are loyal to the organization. So what happened in that organization stays in that organization, diba? Yun pa. So, ayan po, tama po sinabi naman sa Andy no, na pagka-scouting, sa scouting lang, wala nang pwedeng lumabas, di ba? Like, parang, pagpasok mo sa scouting, sabi na, sa scouting lang, walang pwedeng lumabas itong mga salita, di ba? Tatakutin ka pa, di ba? Alam mo yan. Pero, yun nga po, sabi ni Ma'am Shanley na sa scouting na. So, meron po tayong mga secret, di ba? May mga secret po mga scouting na hindi mo pwede sabihin sa iba. So, bagay doon. So, how about sa'yo, Ma'am Marie? Isa sa mga character skill na tinuro talaga sa akin ng circle manager namin, or even though yung scout master namin before, is yung pagiging obedient. Sabi ko nga di ba kanina, obedient, always follow what is being said, and also trustworthy. Kung ano yung sinabi sa iyo, dapat wag mong i-share sa iba. Kung secret is a secret, and also be cautious. Always respect what other people and what ano yung mga sinasabi nila, and of course cheerful. Wag naman tayong always sad lang, always nakasimangot lang talaga. Dapat smile din.
Oo, tama din yun. Like, scout din ay masiyahin. So, how about si Scout Daniel? Hello, sir? Hello, sir. Okay. So, sir, question, sir, is what one skill or character that your Scout Master taught you is the best to be shared to the future generation of Scouts? For me, sir, is take risk and responsible for the actions na kumbaga, huwag tayong matakot sumubok. Pero sa simpleng pag-take risk natin sa isang bagay ay dapat maging responsable, mas maging responsable tayo dahil sa oportunidad na binigay sa atin at dahil sa lakas ng loob mo na sumubok, kailangan mong panindigan ito at patunayan mo na worth it yung pag-take mo sa bagay na yon. So, ayan po. Thank you po, sir. No? So, sabi po ni sir na take a risk in every action, di ba? Like, parang pag nakabilang ka sa scouting movement, pag ginawa mo yan, kabahan ka na, di ba? Like, parang, ano ba ang resulta nito? Papagalitan ba ako o hindi? Mabuti pa to o hindi, di ba? So, ayan. So, para naman po sa akin is, scouting is a commitment, di ba? Pag sumali ka ng scouting, dapat sa lahat ng events o sa lahat ng mga community service is dapat kang sumali. Dahil, may kasing iba kasi ng mga scouts, hindi ko sinabi lahat ha, na sasali lang ng mga community service or events pag gusto. Di ba? Like parang, yung feeling niya, gusto niya, parang, ayoko, boring yan, ayoko sumali. Gusto ko nito kasi maraming tao, ganito, bibo dito, ganun. Disco kami dito, di ba? Like parang, scout is a commitment. So, pag serve tayo lahat. Sabay-sabay tayo, di ba? Kasi ito ay brotherhood organization. So, ang tanong din po ni Daniel Monteza, paano po binago ng scouting ang buhay nyo? So, how about you, Ma'am Shanley? So, scouting, no, as I said, it boosts my self-confidence and self-esteem. Kasi I was involved in many, I've been with other people. So it's been easier na for me to adjust. When I encounter people with different personalities, no? So I was able to adjust, no, to avoid any misunderstandings, yan. And then, being responsible, I used to be hilig mag-cramming. And then, because when I joined the BSP, I was much more busy, no? So, I learned how to balance my time as a student, as a SC officer, and as a scout po. Yun po. So, ayan, so, balance time and yun. So, how about you, Ma'am Marie? Scouting really helps me become a better person. Dati, introvert type talaga ako. I really hate going outside, mingling with other people, talking to them, going into the crowd, lalo yung madaming tao. I really hate that. Pero nung sumali ako sa scouting, doon na, sobrang daldal ko na talaga. I'm more open, I was talking to other people, and then pag may activity, I always take the initiative to lead them na, sige, ganito gawin natin, ganyan gawin natin, and then, ano po yung mga ideas niyo, ang ganyan. Pero dati, nasa sulok lang ako, super tahimik, di mo makausap, parang ganun. So, ayan po, no. Kay ma'am po is like, parang dati is mainhin, pero ngayon, mas hyper, di ba? So, ang question din po kay... So, how about you, Scout Daniel? Hello po? Para sa akin, sir, narinig ako, sir? Opo. Para sa akin, sir, tinuruan ako na, para sa akin ay tinuruan ako na mas maging matatag yung loob ko, na hindi matakot magkamali dahil sa bawat na pagkakamaling nagagawa ko
ay may katumbas itong aral na nagsisilbing gabay sa akin na gawin o mas tawag nito na mas may pursue yung tamang bagay na maitama ito sa susunod na gagawin. So, tama nga, no? So, may naman po tayong question again kay Scout Gagabe Jr. na bakit kayo sumali sa scouting? Ano ba ang scouting para sa inyo? So, how about you, Ma'am Shanley? So, sumali ako sa scouting. It's because I have the guts to join. I want to learn new things. I want to be flexible in everything. And sa yung ang scouting para sa akin is that, as you said po, no, it's commitment. Kasi once you join, you'll never get out of it. You're part of it already. So that's why I really love scouting. So, ayan, no? So, sabi nga po ni Ma'am is commitment. Di ba? Pag pumasok ka dito is hindi ka na makakawala. Actually, nag-share din ng aking pinsan na taga Davao Chongwa High School is lahat daw ng boys sa Davao Chongwa High School is parte ng Boy Scout of the Philippines or Boy Scout, and lahat din po doon ng girls is sumali din sa Girl Scout of the Philippines. So, di ba? So, parang ang ganda-ganda na school, like parang sumali sa mga magagandang organization. Di ba? So, how about naman sa'yo, Scout Marie? Bakit kayo sumali sa scouting? Ano ba ang scouting para sa inyo? Sorry. Dati talaga di ko alam yung scouting. I don't know what scouting. I'm more into academic. Lagi lang study, and I always get bored. So one day, may nag-invite sa akin na what if sumali na ako sa scouting. So at first, I rejected the offer kasi di ako familiar. Wala akong alam doon. So, ini-research ko siya muna, and then, ayun, the next time is, nakita ko silang nag-form doon sa field namin. Ako, ano yun? Ba't may nagkukumpulan ng mga tao doon? Then, ayun, sinabi nila na, yan yung scouting daw. Then, ayun, in-invite nila ulit ako. Then, ayun, at first, I hesitate talaga. Pero, nung sumali na ako, I realized na it's a big opportunity for me. Kasi it will help me mold my personality. Kasi sinabi ko nga kanina, I'm introvert type. Di ako masyadong nakikipag-socialize sa ibang tao. And then, ayun, na-change talaga yung buhay ko. Oo nga, no? So, ayun, no? So, parang, in-invite ka pa nung first, tapos ngayon na ayaw ka pa kasi di mo pa siya alam, di ba? Tapos ngayon, pag next invite, like parang gusto mo nang sumali dahil sa result. Actually, hindi pa ako, like parang dati, may oy, boys scout tayo, di ba? Ang tangkad-tangkad mo, macho-macho mo, ka, boys scout tayo. Sabi ko, ayaw ko, bahala ka dyan, di ba? Like parang wala akong gana, di ba? Pero, nung camping talaga, doon lang ako, like parang gusto ko na maging boy scout. Surprise. Surprise ako sa camping. Na-curious din ako at first. So, ba't may camping? Anong gagawin namin sa school? Doon ayun, may tuturuan daw kami ng mga skills. So, okay, sige, try natin. And then after nun, wow, ganito pala. So, ayun, I was, naging interested na ako na, sige, sali tayo sa scouting. Baka dito, meron tayong matutunang bago. Diba? So, habang meron ka pang natutunang mga bago at mga new things, sumasaya ka pa during disco, diba? Kasi every end of the jamboree, every end of the camping is parang may disco talaga siya, diba, tuwing gabi? Diba? Like parang 12 kayo matulog, 11, like parang, oh, wow, first time ko to mag-disco, diba? Together with the school. Diba? So, parang ang saya-saya. So, how about si Scout Daniel? Hello po? So, ayan, nagkakaroon naman po tayo ng mga technical problems, but that's okay. So, good
Morning sa'yo, Lady Bloom, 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 and good morning sa inyong lahat. So, ayan, ito na po ang panahon ng pagbati. Kung sino po ang gusto yung batiin or mga i-shout out, batiin nyo na po. Mag-start po tayo kay Ma'am Shanley. So, I would like to express my sincerest gratitude to the following: to the ever-supportive Sir Wilson, DOTs, school admins, our Chinese and English principal, the teachers, our unit leaders, no? Hi po, Ma'am Cheryl Dagoy, Ma'am Semperine Paraguya, Sir Maverick Martinez, Sir Daniel Castro, Sir Justin, and Ma'am Adeline Lauron. And also to the trainers and mentors, no? Sir FO1 DFT Mark Fernandez, Stephanie Samson, and also FSE Ferdinand Gagabe Jr. Then, of course, the BSP Davao City Council. No? Thank you. Scouting is fun in Chonghua because of you. You know, po. So, ayan, no, truly talaga na scouting is fun in Chonghua. Akalain mo, lahat ng student ng Chonghua, scout, di ba? So, how about sa'yo, Ma'am Marie? Shout out ako sa aming very energetic and supportive Council Scout Executive, Sir John Medellin, at sa mga council staff namin sa Tagum City Council. Sir, we are very excited sa next activities na gaganapin, and sa circle manager din namin sa University of Mindanao, Ma'am Ruby Rosa del Prado. Hi, Ma'am. Kumusta ka na? Wala akong balita sa'yo. And so kay Sofia Corregidor, nakita ko siya kaninang nag-comment. Hi, Sofia. Congratulations sa congratulations sa sa last last activity mo. Naging participant din kasi siya sa dito sa Scout TV. So, ayan. So, how about you, Scout Daniel? Hello po? And again, Hello, sir? so, ayan. Okay, so, sir, ito na po ang panahon ng pagbati. Kung sino po ang gusto nyo batiin nyo na po. Nais ko pong batiin at pasalamatan ang aming Scout Chairman na si Wilfredo Grandeza at aming Scout Executive si Sir Ruben H. Lumanta, pati na rin po si Sir Jomer Calitina, at ang aking BSP Coordinator at Assistant BSP Coordinator na si Sir Marlon Natayada at Sir Manasis Abria, at sa inyo po na nagbigay oportunidad na maparito ako. So, ayan, thank you din po sa lahat. No? So, gusto ko rin batiin, of course, ang mga council ng Tagum City Council, Davao City Council, General Santos City Council, na thank you for supporting Pinoy Scout TV, and gusto ko yung batiin ang mga ating mga lovely viewers. Salamat po sa pag-comment, sa pag-share, sa pag-like, and of course, yung mga question. And then, a special thanks to Tagum City Council, General Santos City Council, and Davao Chonghua High School. And again, I am Scout Dave Anthony Jaime from Davao City Council, and thank you for watching Pinoy Scout TV, and abangan nyo po next week, mayroon po tayo 3 guests ng mga Scout Masters from different council. So ayan, and good night and bye-bye. Hello, you boy in the corner there. You ought to be a Boy Scout. You're a fine-looking fella, and I know you would make a jolly good backwoodsman by the look of you. You're ugly enough anyway. And you gal there, no, I don't mean you. I mean the pretty one behind you. You ought to be a girl guide, you know. Oh, you are one. Oh, I beg your pardon. That's quite right. Now go on and tell all your pals to come and be girl guides like you. I'm very glad to see you there. Thank you all. Good luck to you, and I wish we may meet again. Thank you.